Magandang umaga mga kaibigan Ang una kong uh, update report ngayon ay yung resulta ng Cali survey sa Abroad 1, 2, 3, 4, 5, 6 May anim po tayong uh, bansa na na-summarize uh, anim din na uh, vloggers at yun ang detalyado kong uh, present sa inyo at ito, idagdag na lang namin sa total uh, result, national and abroad. okay Ang una is, dito kay Ate Du TV, na kapag present ako ng resulta niya last time. Napakasibag po si Ati Du. Uh, mahirap mag uh, kali survey sa US. Dahil busy ang mga tao doon, but nakita ko, masipag si Ate Du. Then, uh, parang baguhan pa lang siya, kakunti pa lang yung subscribers niya, mga 500 plus. So, I strongly uh, request uh, kayo pong mga bla subscribers ko, kung pwede, mag-subscribe na rin kayo kay Ate Du TV. Please. So, itong, uh, kung ano na ito, isa mga senior citizens sa uh, California. Uh, I think, uh, ano, nagsasayaw yung mga senior citizens so I can relate. Uh, So ito po, uh, overwhelming majority, Marcos 23, 0 kay Bato, 2 kay Pacquiao, lakson 0, anim kay Robredo, uh, 5 kay Moreno. Okay, and I'd like to point out, ang isang bumoto kay Pacquiao na senior citizen, babae, I don't know kung uh, seryoso ba siya sa kanyang boto o nagbibiro o reverse psychology. Sabi niya, Pacquiao, I like you. Uh, babalik na ako sa Pilipinas at please bigyan mo ako ng pabahay uh, it seems na ano mm, yung promise ni Senator Pacquiao na magbibigay siya ng pabahay lahat ata ang bibigyan ako uh, napaka ano yon napaka lucky pangako and I doubt kung matutupad po ng good senator in his heart I believe on his sincerity but yung reality hindi na ako maniwala na kaya niyang bigyan ng pabahay yung mga mahirap ito parang nagbibiro lang yung senior citizen na gusto rin niyang makatanggap ng pabahay kag pakyo okay uh, ano pa so yan lang po dito sa USA please subscribe kay Ate Du TV kay Japan ito yung pinakamasaya Nico Pugay... So salamat sa nag-suggest... Uh, suggestion lang ito ng subscribers nga... Uh, Sir... Punta ka kay Miko Pugay... So yun... Na-search ko... Wow... Kung... Sinasabi po ninyo... Na ako yung pinaka-energetic... Sa lahat ng Kali Vloggers... Nagkakamali po kayo... Ay salut... Talo ako... Tatong talong talo ako... Ni Miko Pugay... Sa kanyang kabibuhan... Uh, energy lahat-lahat pati kagwapuhan hmm. napakagwapo ni Miko Pugay plus gwapa uh, so ganun po yung ano niya. so please subscribe matagal nang ano matagal nang blogger um, itong si Miko Pugay I think mga 4 years uh, tapos malapit ng 100,000 ang kanyang uh, view, uh, subscribers Again, mag-subscribe din kayo. Uh, ito naman lang yung ano ng mga vloggers. Yung uh, sweldo kay YouTube, yun lang ang uh, hinihintay. ay eh, Sa mga politicians, no way. Uh, I don't believe na ang mga kali-vloggers tumatanggap ng peras kay Bongbong Marcos. Okay, so ito po ang resulta niya. Halos 0-0 ang mga kalaban, no? So ito po kay Marcos sa tatlong service niya 22, 12, 19 0, ayan, Pacquiao 0, Lacson 0 Robredo, nakakuha lang siya ng dalawa, sa isa mga service niya si Moreno, ganun din so, may mga pula dyan o oh, later on ko na lang i another vlog ko yung mga pula <clears throat> ito naman kay Patetong sa Canada please subscribe kay Patetong Ah... Uh, suggestion din ito ng subscriber na hanapin ko si patetong at ito nga, nahanap ko uh, mahirap maghanap ng Pilipino doon na masorbey very busy sila, so yun lang o oh. 11 kay Marcos 000 at may isang Moreno that is in Canada ito naman kay Iman Supremo sa Kingdom of Saudi Arabia again uh, recommendation ng subscriber ito Nahanapin ko siya at ito nga nahanap ko. Overwhelming uh, victory 21 kay Marco, 000 0 isa kay Robredo, dalawa kay Moreno. Punta tayo sa Kuwait. Si Mira Salinas. Uh, ito, kilalang-kilalang vlogger din ito sa Kuwait at ito na nga 13 kay Marcos, 000, isa kay Robredo at isa kay Moreno sa Israel naman uh, Minerva Durante uh, namimigay ito ng t-shirt uh, ibig sabihin ano, matagal na rin siyang vlogger sa Israel si kapatid Minerva at ito yung resulta niya 15 kay Marcos 00011 okay. so yan yun na po ang resulta So overwhelming majority mga 80% kay Marcos and then yung iba dito na lang. Okay. So wala pang 200 respondents ito, mahirap talagang mag uh, survey sa abroad except yung sa Hong Kong nga si Brian kalagi na timingan niya doon yung mga OFWs na nakapila sa Philippine Consulate for register kaya more than 1,200 ang kanyang na survey. So all the rest ito na may nag-suggest yung Taiwan ano ah, hanapin ko pa yung vlogger sa Taiwan uh, please kung may alam pa kayong mga vloggers kalye surveyors sa ibang bansa maliban dito sa nabanggit ko paki-comment nyo na lang para mas malawak ang coverage ng ating kalye results abroad So ito mamaya i i-input ko na lang doon sa ating malaking tally board Luzon, Visayas, Mindanao and abroad at i-re-report ko mamaya. So, yun lang po. Maraming salamat at uh, i-enjoy ko muna ang aking dark chocolate coffee.